First time namin itong ginawa. So, let's see. Panalo. This is your perfect dessert. Maayong adlaw mga kahigalaan! Ako si Chakoy. And ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang gagawin natin is Mango, Avocado, Ice Cream Float. So, Mango Avocado Ice Cream Float. Special ito kasi pinag-combine namin ang dalawang prutas. At ito ang process ng ating Mango, Avocado, Ice Cream Float. So mga wonders, ito yung una natin gagawin. Gagawa tayo ng base natin na cream. So parang yung ginawa natin dati na ice cream. Nasa link po sa taas. So make sure yung ating cream nalagay sa rep ng yes, palamigin lang po. Palamigin. Bago nyo gamitin, ilagay nyo ng mga siguro 1 to 2 hours. Or kailangan ganyan yung texture niya pag Yes. ginamit natin siya. Exactly. So gagamit tayo ng dalawang pack ng cream, 250 ml. Yan, dapat ganyan yung texture ng Nestle cream natin bago natin siya gamitin. So mga ka-wonder, i-whip lang natin yung ating Nestle cream hanggang mag-iwahiwalay siya or hanggang maging medyo creamy siya. Yes, creamy or mag-liquefy siya ng konti. So, yan mga ka-wonders, dapat ganyan muna siya. So gagamit din tayong condensed milk mga ka-wonders. 397 grams yung ating condensed milk. Kasama lang natin siya dyan sa ating cream. So ang ratio nito mga ka-wonders is dalawang pack ng all-purpose cream na taga 250 ml at saka isang lata ng condensed milk na 397. 397 gram. So linisin lang natin yung sa gilid ng ating cream. So, continue lang natin siyang i-whip hanggang mag-double size yung ating mixture. Wow! Look at that. Yan, Ang sarap na tignan. Double size na yung ating Yes, mixture. nag-double na yung size ng volume pala. Yung volume, yes. Nag-double na yung volume ng ating mixture. So mga wonders, pwede na itong ating Mixture. or cream. Then gagawin lang natin siyang dalawa. So, isa-separate natin yung kalahati kasi dalawang flavor yung gagawin natin. So, yan. Then, set aside lang natin siya. So, kuha lang tayo ng isang avocado. Buksan lang natin siya. Yan. Oh, ang ganda na. Then, tanggalin natin yung buto. Then, kailangan din natin ng food processor or pwede rin kayong gumamit ng blender. Then, takpan lang natin. Then, yan. So, mga wonders, ganyan yung gusto nating makuha ang texture ng ating avocado. Wala siyang buo-buo. Walang buo-buo. Kunin lang natin yung isang mixture natin ng cream. Yung other half. Other half. And then, lagay lang natin siya dito. Yan. So mga ka-wonders, i-whip lang natin siya na ulit yung kasama yung ating avocado na dinurog o linusaw. Hanggang mag-ano siya. Ayan. So ito na yung isa nating cream or pang-mix sa ating float. So mga ka-wonders, yung next natin na flavor is mango. So, same process sa ating avocado. I-food processor din natin yung ating mangga. Yes. Kailangan lang natin siya madurong mga ka-wonders. Yeah. Kasi best na ma-mix siya ng husto doon sa ating cream. So, ilagay lang natin dito. Yes. Yan. So, mga ka-wonders, i-ano rin natin siya ulit. I-grind lang natin siya hanggang malusaw yung ating mango. Yan. Yan, mas madali yung mango natin kasi watery yung mango natin. Then, kunin lang ulit natin yung isang Half nung mixture natin. cream natin. Yes. Sali lang natin siya dyan.
Then, inugasin ko rin tong blade ng ating pang mix. Then, i-mix lang natin siya ulit. Yan. Mga ka-wonders, okay na to. So, meron na tayong dalawang flavor ng ating cream. Avocado at saka mango. And then, i-assemble na natin yung ating float. Mga ka-wonders, sunod natin gagawin. Buksan muna natin lahat ng ating mango at saka avocado para madali lang mamaya yung ating paglagay natin sa ating sa float natin. Float. Then, slice lang natin siya ng maninipis. Medyo dapat bilisan nyo ng konti mga ka-wonders yung process nito pag nag-slice kayo ng avocado kasi mabilis mangitim yung avocado. And then yung mangga natin, magbalat din tayo ng mangga. So now ready na yung mga prutas natin mga ka-wonders. So mga ka-wonders, i-assemble na natin yung ating float. So gagamit tayo ng graham flakes or graham. Yeah, graham crackers. Yung usual na ginagamit natin para sa mango float. Yes. Maglagay tayo ng base. Ang una, lagay lang natin siya dyan. Yan. Yan natin dyan. Yung una nating gagamitin, yung avocado flavor. So, maglagay lang tayo dyan. Ayan. Then, spread lang natin yung ating cream na avocado. Then, lagay natin yung ating avocado na press avocado sa taas. Lagyan natin lahat yung portion para masarap siya. Ayan. Pwede na yan. So, next natin gagawin, papatungan ulit natin siya ng crackers or biscuit. So, maganda, sakto yung ating biscuit sa lagayan. Then, sunod natin yung ating mango. So, lagay lang natin yung ating mango. Yung una natin nilagay is avocado. So, now, mango. Cover up lang natin yung mga biscuit natin. So now, mangga naman yung ating ilalagay. For those alam na paano gawin ang mango float, you have your ways on how to cut your own manga. And then another layer. And then yung ating avocado ulit. So again, lagay lang tayo ng avocado sa taas. Ayan. So again, layer lang natin siya ng biscuit. Ayan. So I think this is the last layer. So, i-cover natin siya, Chef Mark, ng half ng avocado. Half mango. Yes. Ayan. Avocado dito sa banda. Dito naman is mango. Yes. Ang sarap din ng mango. Sarap, sarap. Especially because it's mango season. Alam mo yung, I feel very proud dun sa mga restaurants na who are actually serving fruits and vegetables according to its season. Kasi that supports sustainability. Then, lagay na natin itong remaining na avocado natin sa taas. Para alam natin kung anong flavor to. Then, yung ating mangga. Ayan. There you go. And then, lagyan natin ng crushed gram. Budburan lang natin siya. Yung makover lang yung ating cream at saka yung ating fruits. Yan mga ka-wonders, cover up lang natin siya lahat. Ayan. So mga ka-wonders, eto na yung ating mango avocado ice cream float. So mga ka-wonders, ilalagay natin to sa ating freezer na 3 to 4 hours.
Yes. And then, babalik tayo. Pabalik tayo para tikman na natin to. Yes, ang sarap nito. Yes. So mga ka-wonders, ito na yung ating avocado and mango ice cream float. Yes. Now, After 3.5 hours. after Ganun 3.5 na siya. hours, so ito na siya. So ngayon, we're going to show you pag-cut natin. So let's cut it. So mga wonders, slice na natin. Yes. Yes. Wow. Yes. Nice. So mga ka-wonders, na-slice na natin yung ating avocado mango ice cream float. Now, first time namin itong ginawa. So let's see. Natikman na ni Chef Mark pero ako hindi pa. Creamy. Tama-tama yung tamis Yeah, niya. hindi siya masyadong matamis by the way mga tama-tama ka-wonders. Saktong-sakto lang. Kaya hindi ako nahirapang kuha. Panalo. This is your to-go-to dessert. Anyway, yun. Ang sarap mga ka-wonders. Pwede ito sa mga fiesta, birthday, lahat na okasyon. So, this is your to-go-to dessert. Yung new to-go-to dessert. So, i-level up nyo yung mango float nyo. Gawin nyo yung combination of fruits. So, ngayon, ginawa natin with avocado and mango together. You can also do other fruits. Malay nyo, pwede nyo gawing durian. Uy, masarap ang durian ice cream. Okay mga ka-wonders, that's it. Thank you very much for watching. And if you're new to the channel, welcome to Wondering Kusina. And please don't forget to click that subscribe button and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And like our videos and share nyo na rin. Yes. We have also social media account. We have Facebook and Instagram. And please click like our follow. page. Yeah, and follow our page. And like our photos sa Instagram. And daghang salamat sa mga sumusuporta sa atin, especially sa YouTube channel natin. Nasa 37,000 plus na tayo. Woo! Mga ka-wonders, thank you very much for watching. Ako si Chokoy. And ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace!